Halika, dali mo, dali mo. Huwag mong ano. Ma'am, hinto ka muna, ma'am. Pinapahinto kita eh. Hawakan mo siya, ma'am. Halika yung dalawa. Hawakan siya. Hawakan siya. Halika, ma'am. Sama ka sa amin. Sama ka sa amin, ma'am, ha. Hawakan niyo siya. Pag di ka naman pupusasan kita, akyat doon sa taas. Ma'am, diretso sa taas, ma'am. Makipag-cooperate ka sa amin, ma'am, ha. Continue mo lang. Hanggang sa pag ano, ha. Sa taas. Ma'am, ops, hawak na. Videoin mo muna bago mo kunin. Then kunin mo. Sige, ma'am, nakita, ma'am. Sige, mapapintay. Ganito. Continue video hanggang sa paglabas ha. Dali ka. Saka dali. Kung pasuyo nga sa office, daw sabi ni OF. Continue ha. Hanggang sa paglabas ha. Ma'am, sandali lang, huwag ka gagalaw. Dito ka, ma'am. Harap ka dito sa dito. May ano mo? Halika, ma'am. Ma'am, halika. Bilisan niyo, may kasama pa kasi ito kukunin ko. Ay, oo, yung talaga. Dali. Iyan mo to. Sige, ipa-continue yung video, tatanggalin yung ano. Continue. Preskin nyo. Asan yung unang nawala? Nalaglag? Yeah. Asan na? Ma'am, anong gusto niyo, ma'am? Kami ang maglalabas o ikaw na maglalabas? Ano, ma'am? Sige. Continue, ha? Report nyo sa akin, ha? Oh, ay, wala. Sige, sige. Ano niya yan? Hindi ako magbabayad yan pag nawala. Ate, di ka na nawala sa kapote. Wala. My God, ang dami. Grabe. Wala. Yan, wala kami ang dami. Diyos ko, man. Diyos ko, man. Ang dami kong ano yan, ma'am. Wala. Siguro ulit-ulit, ma'am. Siguro ulit-ulit yan na ano, ganyan. Kaya ano. Wala na iba, te? Baka meron kasi dyan. Sa bag naman. Magbabayad yan pag nawala. Oo, ma'am. Ah, ang dami. Grabe. May piso yan. Oh, ang dami. Oh. Nilak mo na. Bukid mo. May mga kasamahan pa siya? May mga kasamahan pa pati? Puti, ang dami. Ang galing mo. Kaya kasi. Oo, akala ko din yun. Tinawag ako ni Ma'am Jenna eh. Mga walang gagawin. Punta natin sa baba. Opo. Sa Jobert Nestor. Mamaya ako na lang.
Ngayon unang nalaglag. Nalaglag. Ay, si Ma'am Jenna siguro tumatawag. Lumabas sila, ma'am. Wala, hindi kayo na ko pa tinatawagan si Ma'am Jenna. Okay na? Stop mo na.